Okay, so let me share my screen. Of course, yung um, sumasama sa live natin, alam na alam nila kung ano yung style natin ng lecture. Of course, dito tayo sa CLJ. Kasi ang CLJ, of course, that is uh, one of my uh, uh, expertise. Kasi mostly ng uh, review center, yan yung uh, nare-request sa akin. But of course, um sa whole Philippines, dalawa na kami ni Dr. Peck Class ang nag handle ng all areas in criminology. So, that's why uh, very in demand kami when it comes sa uh, speaking kasi kapag hindi uh, hindi available yung isang speaker na ganito-ganyan, so kami yung mag-fill in kasi uh, we are uh, flexible. Okay, lahat ng area kaya namin i-handle. Okay? So, ganon. So, of course, uh, meron tayong pinaka-expertise sa uh, criminal law and of course, uh, LEIA. So, pero of course, sa ibang parts, kaya, kaya pa rin natin yan. So, yun. So, kasi simplified ang style natin. Okay, so we have now the criminal law and jurisprudence. Again, that is 20% of the uh, grade or total calculation of your grade pagdating sa board exam. So, 20% yan class. But then again, mag-focus rin kayo sa ibang area kasi hindi lang CLJ yung inyong, um, inyong area sa board exam. So, 20%. Okay, so dito class, kung titingnan ninyo, Okay, kung titingnan ninyo, ito 'yung uh, table of specifications ng Criminal Law and Jurisprudence. Okay, that is 20%. So sa Introduction to CGS 5, Human Rights Education 5, Criminal Law Book 1 20, Book 2 naman 35, Evidence uh, 17, and of course 'yung letter F natin or 'yung Criminal Procedure and Testimony 18. But then again, we will make it uh, simplified or simple. Okay? So sa lahat ng mga students ko, So natatawayan sila kasi during board exam lahat ng acronym or lahat ng mnemonics na na-introduce sa kanila. So ang dali lang daw sagutin ang lay ang uh, criminal law in 30 uh, in 30 minutes daw matatapos na nila yung uh, criminal law. Of course kailangan na natin, class i-define what is law. Okay? Kasi very important na i-define natin yung definition ng subject mismo natin. Okay? Pag sinama natin law class tandaan nyo lang yung acronym or yung keyword na it is the rule of conduct. So again, pag sinabi natin law, that is the rule of conduct. So meaning, kung uh, hindi natin isa-set yung isang action na bawal yan. So meaning, ibig sabihin, yung uh, action na yon or yung uh, action ng tao na yon is legal. Ibig sabihin, walang nalabag na batas. So that's why nagkaroon tayo ng law. Halimbawa, sa marijuana or shabu. Kapag wala tayong law, of course, pwedeng-pwedeng uh, maraming addict at maraming drug user at drug pusher na nagkalat dyan sa paligid natin. So that's why kailangan natin ng batas kasi kasi ito is a rule of conduct nakalagay dito, which, which is just and obligatory. Ibig sabihin, nararapat lamang. And obligatory. So meaning, lahat ng uh, tao in the Philippines or lahat ng individual in the Philippines should uh, respect or dapat sundin yung batas natin. And of course, promulgated by lawful authorities. Ibig sabihin, yung mga law enforcement agencies natin, mga, mga ano ba, yung PNP, BGMP, FIRE, PIDEA, and so on. So, of course, they are the lawful authorities when it comes sa um, enforcement of law. Then, for common observance and benefits. Ang pagsunod sa batas class, of course, it will benefit everyone. Okay? So lahat tayo magbe-benefit niyan kung sundin mo yung batas. Of course, yung uh, services or yung peacefulness or yung katahimikan ng community, kaya very important yung pagkakaroon ng batas. Okay? So yan. Then, tanda niyo from Article 1, that is the time when uh, uh act or that took effect yung ating uh, criminal law, then hanggang yan sa Article 113, so obligation to to satisfy civil liability kasi pag uh, dating natin sa article 114 nasa book ko na yan class uh, article 114 to article 366 yon yung mga quasi offenses natin and so on so of um, course pupunta rin tayo sa book okay so tandaan ninyo class pag sinabi nating jurisprudence dalawa yung uh, actually yung definition niya of um, course meron tayong uh, tinatawag na literal definition pag sinabi nating jurisprudence that means uh, law and of course yung uh, prudence naman ibig sabihin wise judgment so that's why ang jurisprudence it is the uh, the wise judgment of law so again it is the wise judgment of law so and of course yun uh, juris means law then prudence means uh, wise judgment kaya ang uh, juris prudence is wise judgment of law But while the criminal naman class, that is DTP, ang tandaan nyo lang class is DTP. So what is DTP class? On the comment section please, what is DTP? Okay, so pakilagay class o so lahat mag-participate. So para mas maganda yung ating connection dito. So what is DTP Okay. Sige, class. So, what is uh, DTP? Paki, ano nga sa comment section? Si JB lang. So, lahat, class, ha? So, dito lahat mag-participate. Okay. Sige, pag sinabi natin uh, criminal law, it defines crimes, treats of their nature, and provides for their punishment. So yan yung tanatawag natin na uh, DTP. Okay? So yan yung criminal law. So of course, pag sinabi natin criminal law, halimbawa plus, sa crime na infanticide. So ano ba yung definition ng crime na infanticide? So meaning, pag sinabi natin infanticide, it is the... It is the killing of a child or minor Then of course, yung traits of their nature niya, ibig sabihin, ang tinutukoy niyan class, yan yung elements ng crime. So ano yung elements ng crime na infanticide? Of course, less than 3 days old or less than 72 hours then provides for their punishment. So yan yung tinatawag natin ngayon na, of course, reclusion perpetua to death. So yun yung Ah uh, tanatawag natin na criminal law, it defines crime, traits of their nature, and provides for their punishment. So ano yung tanatawag natin ngayon na mga crimes which is punishable by reclusion perpetua to death? So ano yung mga crimes na yun, guys? Okay, sige nga, ilagay niyo sa comment section. Ano-ano yung mga crimes na punishable by reclusion perpetua to death? Nabigay ko na sa inyo. Crimes against person? Hmm? Capital offense? Okay, so may nakita na kong tamang sagot dito. Uh, wait lang, plaza. Okay, so again, tandaan nyo lang klasa. Ah. Okay, ganito lang yung tandaan niyo. So para hindi kayo mahirapan ng uh, tinatawag natin na uh, crimes, which is uh, what we call punishable by reclusion perpetua to death. So meaning, yan yung mga tinatawag natin na Kim Para. Okay, Kim Para class. Kim Para. So meaning, yung letter K that stands for kidnapping, yung letter I naman that stands for infanticide, yung M that stands for murder, yung PA that stands for parricide, and yung RA that stands for rape. Again, yung mga crimes punishable by reclusion perpetua to death, para hindi kayo magkamali, yun yung tanatawag natin na kimpara. So meaning, kidnapping, infanticide, uh, murder, parricide, and of course, rape. So wala nang question dyan. Automatic, they are punishable by reclusion perpetua to death. But then again, yung uh, ating death penalty in the Philippines is temporarily suspended. So ayan, Kim Para, yung sagot natin dyan, class. Kidnapping, infanticide, murder, parasite, and rape. Those are crimes punishable by death. Nakuha ninyo? Nakuha ba, class? Nakuha. So ayan, so yung mahirap na mga discussion, madali lang yan. Nakuha ba? Paki, ano daw, paki-confirm. So again, yun yung tinatawag natin na Kim Para. Okay, so let's uh, clear all. Okay, so yan. Oh, bakit? Uh, yeah. Okay, so let's proceed now to next. Then of course, pag sinabi natin French code class, yan or dyan nag-originate yung tinatawag natin na Spanish coding uh, coach pag uh, tinanong kung may dead uh, death penalty sa PIN na yes po ba sagot kasi temporary suspended pa lang siya di pa na abolished okay kapag tinanong sa board exam class na mayroon bang death penalty sa Pilipinas kapag yung choices yes or no ang isagot niyo class no okay para safe class ah no ang isagot niyo kasi nasa nasa final or nasa fourth reading pa lang yung death penalty, yung ibabalik yung death penalty. So, ngayon, wala talaga class. Okay? So, kapag, pag, kapag choices or kapag may choices class na yes or no, automatic ang isagot nyo is no. Kasi, of course, uh, wala pa kang kasiguraduhan kung ma-restore yung death penalty ulit sa Pilipinas. Nakuha ba? Okay? So, again, ang isagot nyo doon is no class. But then again, um, hindi pa naman siguro wala, wala pa namang uh, tanong na gano'n. Baka in case lang. So maganda yung uh, question ni ano ni uh, JB. So ayan. Ganon class ha. So again, of course class, kapag sa korte, eh, kung napapansin niyo isasabihin pa rin, okay, uh, Juan de la Cruz, you are uh, sentenced with reclusion perpetua to death. Okay? But then again, automatic na yung class na -re -re may reduce yan whether life imprisonment or reclusion perpetua. Okay, so dito tayo. Pag sa natin yung French Code class, yan yung origin ng Spanish Codigo Penal. Again, ang French Code that is the origin of the Spanish Código Penal. Then ang Spanish Codigo Penal class that is the origin of the Revised Penal Code. Again, ang Spanish Codigo Penal class, dyan nag-originate yung tinatawag natin na Revised Penal Code or the Act number no. 3815. Okay, so yan nag yung RPC. While the Act number no. 3815 plus, that is also known as the Revised Penal Code. Again, ang Act No. 3815, that is also known as the Revised Penal Code. So, lumabas sa board exam, okay, parang ano to eh, hindi nakasagot yung lahat. So, ano ba yung other term ng Act No. 3815 or the Revised Penal Code? Okay, ano ba yung other term niya, class? Sige nga, sa comment section. Okay, so I will be uh okay. Okay, so baka mostly sa inyo students ko kaya, kaya alam na alam ang sagot. Sige. Of course, ang sagot natin dyan, class, that is general law. Okay? So, majority very good, ha? Nakuha na ninyo yung tamang sagot, that is general law. Then, of course, let's have the penal laws. Pag sinabi natin penal laws, it is uh, any law that imposes penalty or punishment. So, considered natin yan as penal law. So, ano nga ba yung mga example ng tinatawag natin na penal law? Of course, uh, the revised penal code kasi nagbibigay siya ng penalty or punishment yung city or municipal ordinance, yung special law. So yan yung mga example ng tinatawag natin na penal laws. Any law that imposes penalty or that provides penalty or punishment, yan yung tinatawag natin na penal laws. Okay? Penal laws yan. Then of course, uh, let's uh, explain it one by one. Yung Act number no. 3815 that was approved into law on, course, on December 8, 1930. Then after two years, uh it took effect on January 1, 1932 through police power. So tandaan niyo ang tinatawag natin na police power it is the power of the government class to enact or to create laws. Ulitin natin. Ang police power that is the power of the state or it is the power of the government to create or to enact laws. So that's why it is what we call the police power. Okay. Then of course, class, meron tayong tinatawag na tatlong theories in criminal law. So, ang tanda nyo lang na acronym dyan, class, is the joke for me. Okay? The joke for me. So, meaning, yung juristic, yung GU, or yung tinatawag rin natin na classical. Yung PO, that stands for positivist or realistic theory. Then, yung M, that is mixed or tinatawag natin na electric theory. So again, we have the three theories in criminal law. So tandaan nyo lang yung joke for me na acronym. Joke for me. Juristic or classical theory. So explain natin to. Pag sinabi natin juristic or classical theory, ibig sabihin, there is a human free will. Ibig sabihin, meron yung tanatawag natin na retribution. So an eye for an eye at tooth for a tooth, yung revenge. Kung ano yung ginawa mo, yun yung magiging consequence or kabayaran ng nagawa or whatever crimes you committed. So that is juristic or classical theory. Then we have the positive based or realistic theory naman. Sinasabi that crime is a social and natural phenomenon na nangyayari sa community or nagtranspired sa community. Then of course ang purpose ng penalty under the positive based is reformation. Then we have the mixed or electric theory. So it is the combination, of course, the combination of two uh, theories, which is the classical and the positivist. So combination yan ng dalawa. So ang purpose ng penalty nila or ang penalty approach nila dyan is they more compassionate or makatao. Then of course, that is adapted in the Philippines. So yan yung three theories in criminal law class. Nakuha ba? Nakuha? So actually, yung kung nag-attend ng live, naulit yung class, much better. So ibig sabihin, ma-perfect ninyo ang criminal law. Okay, so let's proceed now sa next. Okay, then of course, kung meron tayong theories class, meron nang tayong tinatawag Not at long characteristics of criminal law. So we have the GTP. So, long yung letter G, that stands for generality. While yung T naman, that stands for territoriality. And of course, yung P, that stands for prospectivity. Then uh, again, we have the three characteristics of criminal law: we have the GTP, uh, generality, territoriality, and prospectivity. So, tanda niyo kapag general in application or general characteristic of criminal law class, it applies to person. Again, it, it applies to person. So, ang tanda niyo lang na keyword na gumagamit or na ginagamit class ng generality is yung keyword na binding. Ibig sabihin, binding, walang exempted. Okay? So, lahat. Ibig sabihin, yung criminal law natin class is binding to all uh no exemption so lahat tayo is uh, dapat sumunod dito then of course it is also obligatory okay it is also obligatory so lahat binding binding or obligatory so that talks about generality then pag sinabi naman natin territoriality class it talks about the place wherein yung criminalo natin sa si Pilipinas of course it is enforceable or applicable within the Philippine territory again ulitin ko pag sinabi natin territoriality. Our criminal law is enforceable or applicable in the Philippine territory. So that is territoriality. Then of course, we have the prospectivity. Ang prospectivity, ibig sabihin it talks about the time. So no retroactive effect. Ibig sabihin, hindi bumabalik. Okay? Yung ating uh, criminal law. So futuristic ang ang uh, approach ng ating criminal law. So ibig sabihin alam kapag nabigyan mo na ng punishment yung uh, per yung tao na yon, so hindi na pwedeng dagdagan yung punishment niya. Kasi nga ang ating criminal law that is prospectivity. There's no retroactive effect. But of course, magkakaroon ng retroactive effect class kapag yung new law or yung bagong batas has in favor or in favor with the accused. So yan yung three characteristics of criminal law. Tandaan niyo, ang generality it talks about the person, ang territoriality naman, sa place naman yan, and ang prospectivity naman, it talks about the time. So ang generality, tandaan nyo lang na acronym ay na keyword class, binding to all. Or it is obligatory, ang territoriality naman, enforceable or applicable, while the prospectivity, there's no retroactive effect. Nakuha ba? Nakuha class? Yes, sir. Okay, next. Okay. Then of course, we have the French rule class versus uh, English rule. So marami talagang ano dito. Maraming um, questions. Kung ano ba talaga ang kaibahan ng uh, French rule and uh, English rule. But then again, class, huwag nyo na ipakomplicate ang sarili niyo pagdating sa board exam. Ang tinatanong lang naman dyan is the definition ng French rule and English rule. Kasi kapag tinanong sila o gumawa sila ng mga scenario na complicated, hindi na 'yan applicable class sa criminology. Applicable na 'yan ngayon sa nagba exam. Okay, hindi naman kayo naglo-lawyer, no? So again, ang tandaan niyo, 'di ba, yung pinos ko ng morning, uh, focus on the basics. You cannot master what you don't understand. Ibig sabihin, kung hindi mo pa naintindihan ang definition niya, so wag ka na pumunta doon sa complicated part. Kasi again, Uh, parang nag-waste ka ng time or masyado ng malayo yung binabasa mo. Always focus on the basic. Okay? Always focus on the basic. Kaya yung mga estudyante ko, Sir, bakit lahat ng tinuturo mo, yun yung lumabas? Siyempre, yun naman ang sa TUS. Yun naman yung coverage ng inyong examination. So, lalabas at lalabas yan. Kaya natatawa ako kasi kapag mag-message uh, uh, mag yung students, Sir, lumabas talaga yung mga tinuturo mo. Word by word. Siyempre, lalabas at lalabas yan class kasi yan yung ano nyo eh yan yung uh, tawag nito yung, yung coverage ng examination nyo kabahan ka na kapag lumabas yan sa, sa nursing board examination di ba so yun class ah, um, sorry yun yung simple explanation doon so bakit bakit daw yung mga tinuturo lumalabas syempre yun yung ano yun yung dapat ituro so lalabas at lalabas yun Okay, pag sinabi natin yung French rule class, of course, tinatawag rin natin yan na plug rule or nationality rule. Again, pag sinabi natin French rule, tinatawag natin yan na flag rule or nationality rule. While ang uh, English rule naman, tinatawag natin na territoriality or situs of the crime. So basically, it talks about the place kung saan nangyari yung krimen. Territoriality or situs of the crime. Ang English rule class, yan yung inadapt ng Pilipinas. Again, ang English rule, That was uh, adapted in the Philippines. So, yun yung tinatawag natin na uh, English rule. Then, uh, dito sa French rule class, uh, nakalagay dyan, yung mga crimes uh, uh, aboard a vessel within the territorial waters of another country are not triable. Tandaan nyo lang yung tinatawag natin na are not triable. Kasi doon lang. So, definition yung aatakihin nila. While yung uh, sa English rule naman, crimes aboard a vessel class within territorial waters of another country are triable in that country. So halimbawa sa Pilipinas, kapag yung yeah uh, yung vessel, okay, within the Philippine waters of another country, na pa ba may-ari ng ibang uh, lugar o ibang bansa. Kapag may nangyari, kapag nangyari yung uh, gulo or yung crime sa Philippine waters or sa situs or sa within the Philippine area of responsibility ng Pilipinas that is triable dito sa atin kasi inang ina-adopt natin class is the English rule okay while yung French rule of course yan yung ginagamit ng ibang bansa kapag may uh, nangyari okay uh, any crimes aboard a vessel within their uh, territorial waters ibig sabihin sa katubigan nila may nangyaring crimes doon na pagmamay-ari, of course yung vessel ng ibang country, hindi niya hindi nila yan pina-trial class tuon sa kanila. Wala silang pakialam. Okay? While sa Pilipinas kapag may nagkaroon ng crimes or may merong uh, nangyaring krimen dito sa Pilipinas, sa ating territorial waters, of course ang may jurisdiction tayo. Pina-trial natin kasi nga ang ginagamit natin na rule class is the English rule. Okay? Tanda nyo ha? English rule ang ginagamit natin. Of course, dito diba sinabi ko sa French rule, hindi din natin na trial and hearing whatever crimes happen aboard a vessel in their territorial waters. But of course, there is an exemption. Ita-trial nila yan, class, kapag naka-apekto sa peace and security of their territory. Okay? So again, ita-trial and hearing nila yan, class, kapag it can affect or naka-affecto yan sa peace and security of the territory. While in the English rule class, ita trial or hindi nila hindi nila yan ita trial kapag it uh, okay it affect things within the vessel when they only refer to the internal management. So walang nabawas sa Pilipinas kapag nangyare o yung uh, barko ng China okay nagkaroon ng uh, ano doon ng crimes dito sa Pilipinas under sa ating territorial waters di ba kailangan natin i-trial yon pero kapag hindi naman yan nakaapekto sa territory or sa security ng bansa natin kung uh, ang pinag-uusapan lang is internal management doon lang sa, sa loob yung nagka-problema or yung hindi nang nagkaunawaan yung mga crew at of course yung mga mga heads doon so wala na hindi yan kita trial dito sa Pilipinas or dito sa atin. So ganun kasi ang French rule are not triable in that country whatever crimes uh, committed in that particular territory, wala silang pakialam. They're not triable. But of course, in every rule there is an exemption. Ita trial nila yan kapag it affect already yung peace and security of their territory or their nation. While the English rule naman class, of course, uh, whatever crimes committed aboard a vessel in the in of course in our country katulad sa Pilipinas pera trial yan dito sa atin or of course yung mga mga country na tinatawag natin na English rule ang ina-apply nila Then of course ang exemption yan hindi nila itatrial kapag ang pinag-uusapan na naman is the uh, internal management okay so yan yung tinatawag natin na French rule and English rule tandaan niyo kapag English rule are triable while ang uh, French rule naman are not triangle. Okay, so ganun lang klasa. French rule and English rule. So, meron actually dito. Okay, so French rule. Okay. Okay lang. Okay, so ano ba yung pwede, uh, pwede natin ano dito? Pwede nating um, pwede natin acronym. Of course, ah, uh, wag, wag na kayong gumawa ng acronym kasi very basic na naman yan. So, hindi naman kailangan lahat gawan. Okay? So, yan. So, French rule versus English rule. But then again, kung may naisip kayo, class, pwedeng, uh, pwedeng gawa nyo yan. Okay? So, uh, pwede rin. Free not. Okay? Pwede rin uh, free not. Uh, ito kasi, class, yung isang technique ko sa board exam. Uh, no one to know the other one. Okay? So, pwede kang gumamit ng acronym na free not. Okay? So, prenat, di ba? So, ibig sabihin, French rule, ay uh, French rule, not triable. Okay? So, di ba? Nakuha ninyo? Free not. So, yung tinatawag na technique dyan, class, is what we call no one to know the other one. Okay? Alamin mo yung isa or gawan mo na ang yung isa para hindi alam mo na yun. Of course, magkaano laman sila yan dalawa lang naman yung pinagpipilian mo. Ibig sabihin, kasi alam mo na ang French rule na triable, so meaning, ang English rule is triable. Nakuha ninyo, class, gamitan nyo ng free not. Free not. French rule, not triable. Nakuha ba? Uh, baka may naisip kayo na mas maganda. so, okay lang. Nakuha ba, class? Nakuha ba? Yes, sir. Okay, so ayan. Free not. So ganoon ka yes, sa ganoon niyo sa iba kapag hindi effective yung tanatawag natin na acronym. So gawan nyo ngayon ng uh, ano yon. yung isolation technique rin ang ginagamit ko. Alamin mo yung isa or gawan mo yung isa of course alam mo na yung uh, yung kabaliktaran nito yung opposite nito. Kasi dalawa na naman yung pagpipilian mo. Okay, so ganoon ang English rule and French rule. So I hope Maluwina, na kayo ngayon after this discussion natin. So dito tayo class sa uh, legal maxims in criminal law. So of course, kailangan ko ng uh, participation nyo dito class, okay? So magpa flash ako ng mga questions, then ita-translate niyo uh, 'yung legal maxims na 'yan. Ita-translate niyo in uh, English, of course. Okay, so then Okay, so dito tayo class. So ano ang translation or ano ang ibig sabihin ng legal maxims na no kremen, nolong no sinilihe. Again, what is the meant by legal maxims na no kremen, nolong no sinilihe or sinilije? Sige nga, lahat tayo class sumagot sa comment section. Okay, so ganito class ang maganda. Okay so lahat class so lahat mag Okay, of course, mamaya i-explain natin kung tama yung mga sagot ninyo. Of course, uh, there's no crime when there's no law punishing the same. So yan or punishing it. So tama yung mga sagot ninyo, class. So, okay, how about naman yung tinatawag natin ngayon, sorry. Okay, ano naman yung tinatawag natin na actus non facitrium misimensitria. Okay, so ano naman yung tinatawag natin na actus non facitrium misimensitria. Okay. So, ano namang ibig sabihin nun? Mm -hmm. Okay, class. Sige. Ano naman yon? Bakit parang naghang? <laughs> Actus dan facetrium ni simensetria. An act against my will is not my act. Sabi nival? The act uh, cannot be criminal where the mind is not criminal. So, let's natin, mamaya, kung tama yon. Okay, sige. An act does not make a person guilty unless their mind is also guilty. Okay, so iba-iba yung interpretation ninyo. Mamaya, class, kung titingnan natin kung na-perfect ninyo ang mga legal maxims natin. Okay, how about naman sa number three? Actus mi invito vitu factus non est mius actus. Okay, ano naman yan, class? Again, actus mi invito vitu factus non est Mius Actus. Sige nga, tingnan natin. Okay, so lahat sumagot ha. Okay, sige. Uh, an act done by me against my will is not my act. Okay, sige. Mamaya, tingnan natin. Okay, how about this number four? Okay, so el, el es causa de la causa es causa del mal causado. Okay, so ano namang no ibig sabihin nun? Okay, so, sa nabi niya, is causa, di la causa is causa del mal causado. Okay, class, so answer. Who is the cause of the cause is the cause of evil cause. Okay, so, yan, uh, evil cause na namemora is the dyan. Uh, okay. the cause of the evil cause sa uh, kalimutan ko na. Okay, so, ayan. So, ganun, klas. So, kaya nga, uh, maganda ito kasi parang, uh, ano niyo uh, memory, ano, memory enhancer. Okay, so, ayan. The cause is the cause. Ayun, the cause is the cause the cause of the cause is the cause of the evil cause. Sabi niya. Okay, so, ayan. So, how about number five? Okay, ano naman yung uh, sinabi or ano bang ibig sabihin ng number five? So, in dubio pro reo, Okay, so how about in dubio pro reo? okay so what is in W Proreo class please answer okay so in W Proreo who is the cause uh you are the cause of the evil cause I know I know again, in W Proreo, what is in W Proreo class? You are the cause <laughs> okay. Uh, doctrine of proreo when in doubt rule for the accused okay so ayan may nakita na akong tamang sagot okay how about uh, number 6 okay so how about number 6 class okay so jura lex said lex jura lex said lex tingnan natin kung magkamali pa kayo dito uh, the law may be harsh but it is the law hmm? sabi ni JJ So yan. Yeah. The law may be harsh, but it is the law. So let's see kung tama kayo. Okay, pag sinabi natin number 7 naman, ignorancia leaches excusas. Or leaches excusas. Okay, so ignorancia leaches non excusas. Okay, so what is your answer? Ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Okay, tama ba yun? So, mamaya, tingnan natin. Okay, so mamaya, titingnan natin. Ignorance of the law excuses no one Okay, so how about number eight? Okay, how about ignorancia facti excusat? Okay, so what is uh, ignorancia facti excusat class? Okay. Ignorancia facti excusat. Sige, answer lang. Okay, so ignorancia facti uh, excuse at. Uh, okay na ba? Okay na? Ah, uh, okay na ba, kla? Okay na. Sige. Okay, so meron tayong nandoon wala natang number 9. Okay, so babalik balik muna tayo doon. Okay. Wait na. Wait lang class ah uh, for a moment. Okay, so let's have the legal maxims in uh, criminal law. Of course, uh, we have uh, number 1, the nolo crimen nolo poena sinilihe. Number 2 naman, we have the actus non facit reum nisi Number 3, uh in vito in mi factus non est mius actus. then of course, we have um, Okay, we have number four. We have L.K. que causa de la causa es causa del mal alcanzado. Number five naman, in Proreo. Number six, duralex and Number 7, ignorancia legis non excusat. And of course, the number eight, we have ignorancia facti excusat. Okay, so yan yung mga legal maxims in criminal law. Okay, check nyo nga class kung ilan yung scores na nakuha ninyo. Okay, so ilan yung scores na nakuha ninyo? Paki-check uh, ninyo. Okay, sige. Ilan yung score ninyo? Uh, four, three. Okay. So, ayan. So, number one, there is no there is no crime when there is no law punishes it. So, yan yung ibig sabihin ng uh, number one natin. Number two naman. Okay. So, number two, the act cannot be criminal unless the mind is criminal. Then, number three. Okay. Number three naman. So, we have... Uh, bakit hindi siya? Then, of course, we have number three an act done by me against my will is not my act. Number four, he who is the cause is the cause of the evil cause. Number five, when in doubt for the accused. Number six, the law may be harsh, but it is the law. Number seven, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. And of course, number eight, honest mistake of facts or the misapprehension of facts, meaning the person is not. ah uh, criminally liable. So, yan yung mga English translation natin. So, ilan yung scores na nakuha ninyo? May 3, may 4, over 8. So, ayan. Ibig sabihin, you are not uh, that familiar with the legal maxims and of course, yung application natin. Okay, so yan yung uh, ating mga legal maxims, guys. Okay, paki-sulat uh, mo na class or paki-screenshot, uh, then sabihan niyo ako kapag okay na. Of course, doon tayo sa kabila kay Ideal Maxim. So doon sa may uh, question muna. Wag dinhin i-ma-transfer. Ay sorry. Okay na ba? Okay na? Paki-confirm uh, kung okay na class. Okay na ba class? Wala na nagka-copy? Okay, so dito naman sa sagot natin. Yeah, Paki-screenshot ninyo. Okay. The law may be harsh, but there's no. The, but it is the law. Okay. sabihan yung ako kapag okay na. Okay, so copy na lang mamaya sir pagkatapos ng Okay, next tayo. Okay, so we have the limitations class on the power of the Congress to enact penal laws. Of course, pag sinabi natin Congress class that is composed of uh, senators and of course the House of Representatives. So yung mga Congressman natin in different uh, district and provinces. So ayan yung mga limitations nila on the power of the Congress to enact penal laws. Of course, uh, number one. No ex post facto law or bill of attainder shall be enacted. Pag sinamating ex post facto law, ibig sabihin ng class, uh, you cannot uh, consider yung act uh, as criminal before the passage of law. So hindi mo siya pwedeng uh, sabihan o hindi mo siya pwedeng uh, i-inflict yung punishment na yon sa kanya kasi during the time, hindi pa naman um, applicable. 'yung tinatawag natin na criminal law or 'yung crime or particular law para sa kanya. So halimbawa, kapag nabigyan na ng uh, ng korte 'yung uh, 'yung tao na 'yung individual ng uh, reclusion temporal na punishment. So hindi mo pwedeng ngayon na uh, hindi maguhi hindi pwedeng baguhin ng gobyerno o hindi pwedeng uh, baguhin ng korte na siya ngayon ng tinatawag natin na reclusion perpetua kasi that is against the ex post facto law or ipinagbabawal yan ng konstitusyon natin class yung tinatawag natin na exposed facto law. Yung bibigyan mo ng mas harsh na punishment or ikukulong mo yung tao na yon pero walang batas na nagtatalaga or nagsasabing mali yung ginawa niya. So yan yung tinatawag natin na exposed facto law. While the bill of naman class, pag sinabi natin bill of that is the legislative act. Okay? It is the legislative act that uh, that provides or yung tinatawag natin na provides punishment without the due process of law or meaning walang trial and hearing kasi di ba masasabi natin na may may due process of law sa sa ating bansa kapag meron tayong tinatawag class na ano yung tinatawag natin kapag meron tayong uh, due process trial and hearing meaning the person is presumed innocent until proven guilty by the court of law. So ang bill of attainder kasi, bawal yan sa Pilipinas kasi yung basta-basta na lang magbibigay ng punishment or basta na lang magsasabi na guilty yung tao that is a legislative act without the the trial and hearing and other legal process. So bawal yan class under our constitution no ex post facto law or bill of attainder shall be enacted in the Philippines. Okay? So yan yung tinatawag natin na number one. Nakuha ba? Naintindihan ba class yung ex post facto law or bill of attainder? So pag Comment na kayo, class, ha, kapag hindi nyo naintindihan kasi, of course, uh, para masagot natin ang mga hinaing ninyo di ba? Okay, retain. Okay, very good. So, sige, next. Uh, okay, ayan, pag sinabi natin exposed back to law, it uh, makes criminal an act done before the passage of law and which was innocent when done and punishes such act. Bawal yan, class. So meaning kapag wala pang batas during the commission of the crime so hindi mo siya pwedeng i-punish kapag nagkaroon na ng bagong batas okay so halimbawa yung kay uh, yung kay na-remember niyo yung uh, yung I love you virus was your example ng exposed facto law okay so wag na tayo doon na pumunta sa sa I love you virus na remember niyo yung uh, uh, scandal ni um Katrina Halili and Hayden Ko na remember niyo in class na-remember nyo ba? <laughs> okay. So, yung, uh, yun yung pinaka-best natin na example class ng ex post facto law. Okay? So, bawal yung ex post facto law. Ibig sabihin, during the time kasi class, wala pa tayong tinatawag na anti-photo and video voyeurism act. So, meaning... Uh, hindi ka mapaparusahan kapag gi-post mo or na-post mo sa social media platforms, alam ano yung sex scandal ninyo or yung uh, yung nude uh, picture, ng uh, partner mo o yung uh, kasama mo doon sa video na yun, hindi ka mapaparusahan kasi nga wala pa yung batas na tinatawag na na anti-photo and video voyeurism. So that's why hindi nakulong si Hayden ko kasi nga wala tayong batas doon na nagbabawal na bawal yung pag-post ng video or uh, other nude picture na walang consent ng owner or walang consent ng partner mo doon sa video. So yun yung best example ng ex post facto law. It makes criminal an act done before the passage of law and which was innocent when done and punishes such act. Bawal yun. Kaya nagkaroon tayo ng anti-photon voyeurism so hindi na pwedeng i-apply kay Hayden ko kasi nga ang ating criminal law is what? Ano yung reason class? Ano yung criminal law natin? Bakit hindi pwedeng i-apply sa kanya? Again, bakit hindi pwedeng i-apply sa kanya? Okay, very good. That is uh, no retroactive effect. Ibig sabihin, hindi tayo magbabalik sa nakaraan. So we will move uh, forward. So nakuha ninyo? So yun yung tinatawag natin na ex post facto plus. Okay, nakuha ba? Naintindihan na ninyo? <clears throat> okay, no, naintindihan niyo na ninyo plus ang retro, ang uh, ex post facto long sa ngayon. Okay na ba? Okay. So, ganun lang klasa. So, pag sinabi natin expose facto, hindi mo pwedeng i-punish yung isang tao or isang individual sa crime na wala namang batas na nagsasabi na bawal yan or that is illegal under the Philippine law, Philippine law or the existing criminal law ng ating bansa. Okay? So yan yung tinatawag na na ex post facto law. Okay? So yan yung ex post facto law. Nakuha ba? Nakuha na? Okay, next. Okay, so hindi tayo pupunta kung walang magano. Okay, next tayo. Okay, next. Of course, we have the uh, Bill of Attainder. So pag sinabi natin Bill of Attainder class, of course, it is a legislative act that inflicts a uh, punishment without trial. Again, so yung Bill of Attainder, it is a legislative act that inflicts punishment without trial. So bawal yan, class. So meaning, magkakaroon muna ng tinatawag natin na trial and hearing para malaman natin or ma-determine natin na meron tayong existing due process. Mer meron tayong uh, sinusunod or meron tayong sinusunod na due process. Ibig sabihin, magkakaroon muna ng trial and hearing and so on and so forth. Nakuha ba yung bill of attainder class and ex post-facto law? Yes, sir. Okay, sir. So, sige. So, yeah. Okay, good. Then, of course, uh, number two class, under pa rin sa limitations of the power of the Congress to enact laws or to enact penal laws. So, second, no person shall be held to answer for a criminal offense without due process of law. Okay. Sige nga, ilagay ninyo class sa comment section. Ano yung definition ng tinatawag natin na due process? Okay, or due process. Okay, so ano yung definition class ng tinatawag natin na due process? Sige nga. Okay. So, ayan. Uh, walang sagot. <laughs> uh, it hears before it condemn. Okay. Ano pa? Yung kompleto class. Renders judgment only after trial. Mm -hmm. Sige nga. Okay. Yung iba pa. No idea, sir. Okay. So, sige lang. Yung iba class na may idea pakilagay. Then, para i-consolidate natin after. So, tandaan ninyo, class, pag sinabi natin, nasulat ko yan kanina, nakalimutan ko. O bakit nakalimutan ninyo? Okay, pag sinabi natin due process, class, ibig sabihin, uh, it hears before it condemns and renders, judgment only after trial. So, again, pag sinabi natin due process, class, it is... Um, It hears first before it condemns. Ibig sabihin, magkakaroon mo na ng trial and hearing Okay? Then, of course, para masabi natin that person is guilty beyond reasonable unreasonable doubt of a particular crime. Again, pag sinabi natin due process, it hears before it condemns and renders judgment only after trial. Of course, magkakaroon pa ng inquiry. So, ulitin natin, pag sinabi natin due process, it hears before it condemns, proceeds upon inquiry. And, of course, uh, yung tinatawag natin na um, ito uh, uh, nito, um, ulitin ko, bakit nawala ako. So okay, again, kung ulitin natin, pag sinabi natin due process, it hears before it condemns, proceed upon inquiry, and renders judgment only after trial. So yun yung tanatawag natin na due process class. Basically, or in summary, ang ibig sabihin ng due process class, magkakaroon ng trial and hearing muna before natin sabihin na guilty yung ating uh, yung individual na yan kasi nga ang uh, under our uh, in the Philippines yon yung tinatawag na natin na presumption of innocence okay so dito tayo class so what is the primary right of the accused okay so, so dito titingnan ko yung uh, id na yun class yung prior knowledge niyo so what is the primary right of the accused so meaning class kapag accused ka matatagpuan natin or nandun siya ngayon sa trial and hearing or basically nasa korte siya. So ano yung pinaka-first na right niya, class, na binibigay sa kanya ng ating batas? Okay, so what is the primary right of the accused, class? Okay, so mabuti na lang talaga. Uh, tinanong ko, may sumagot ng right to bail. Presume innocent until proven guilty. Okay, how about others? Sige lahat kayo sumagot. Okay, sino yung may tamang sagot dito? Right to defend himself or herself, right to remain silent. Okay, so marami pa lang talaga dito, class, no? Marami pa rin talaga ang hindi nakakuha ng tamang sagot dito. So very ano siya, very alarming. So dapat alam niyo na 'to eh. Okay, wait lang pa sa ayusin ko lang 'yung Okay, so lahat kayo, so lahat sa mga class, thank you. Marami pa rin nagkakamali dito na question na na lang na insert ko. So kung wala pala so pagdating or pagdating sa board exam mali talaga kayo. Okay, so how about naman class? yung uh, tinatawag natin na primary right of the suspect. So maraming nagkamali talaga sa inyong class. So ano naman ngayon ang tinatawag natin na primary rights of the suspect? Ano naman yung primary rights of the suspect? Okay, so lahat sumagot ha, sa, sa, sa tanong ko. Kasi Pinetest ko class yung prior knowledge ninyo sa, sa mga question na to, Yung basic question sa board exam. Okay, so let's answer this one class. Okay, sa tanda ninyo, very basic yung tanong na yan at dalawa na yan. So pag tananong sa board exam, what is the primary right of the suspect? Ibig sabihin, yung tao na yon is under the uh, police parlance. Ibig sabihin, nasa custody pa siya ng police or nasa police stage pa lang. So magiging sagot nyo dyan, pag tananong what is the primary right or yung pinakaunang right ng suspect natin, or yung tinatawag natin today as uh, a person of interest or the persons of interest or the POI, ang sagot dyan, walang iba, is to the right to remain silent. Again, kapag tinanong sa board exam, what is the primary right of the suspect? That is the right to remain silent. Kasi nga, everything he said or everything na sasabihin niya class will be used against him in the court of law. Again, ulitin ko, So kapag tinanong what is the primary right of the suspect, ang sagot nyo dyan, walang iba, there is the right to remain silent kasi everything he said or she said will be used against him or her in the court of law. So meron siyang karapatan manahimik. So yan yung tinatawag natin na the right or the primary right of the suspect. Yung mga binigay ninyo, of course, tama naman yan. Of course, mga secondary, mga rights nila. Pero ang tanda ninyo, yung pinakauna that is the right to remain silent. Kapag tananong naman, what is the primary right of the accused? Again, kapag tananong, what is the primary right of the accused? Meaning, yung tao na yan is under the uh, trial and hearing or nasa court parlance naman o nasa korte na siya magkakaroon ng trial and hearing. Ang sagot dyan, walang iba. The primary right of the accused is the presumption of innocence. Again, the presumption of innocence. Ibig sabihin, you will be presumed innocent until proven guilty by the court of law or until it be proven by the court of law. Kahit sabihin natin na kitang-kita natin siya yung gumawa. But then again, under the eyes of the law, hindi natin pwedeng sabihin na guilty ka talaga. Kasi nga, there is a presumption of innocence. Trabaho na yan ng korte eh, na mag-prove or na mag-prove that shatalaga or he is guilty beyond reasonable doubt of a particular crime. Again, as a summary, what is the primary right of the suspect or the persons of interest? That is the right to remain silent, kasi nga, everything he said will be used against him in the court of law. What is the primary right of the accused? That is the presumption of innocence, of course, until uh, the guilt or his guilt will be proven in court. So, yan yung tanataw na dana. primary right of the suspect and the primary right of the accused. Nakuha ba? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay. So, yes, sir. Okay, 'di ba? So, very basic question class, pero basic maraming question. nagkakamali sa inyo. Maraming nagkamali. Okay, 'di ba? Mabuti talaga tinanong ko. So, gano'n na lang pala. Akala ko yung mga students ko before kaya mm, medyo nagdalawang isip ako magtanong. Mabuti na lang. Uh, na, na open up natin so connected pa rin dito sa question natin kung may mga tanong kayo klasa wag kayong mahiya doon sa comment section first ah uh, kasi nga first student ko na kayo dito ngayon sa you are under my care so Meron tayong clarification halimbawa nagkamali ako nag ah uh, halimbawa nag, uh, nagkamali ako magsalita or nag, may nasabi akong bali so please uh, clarify me so ayan uh, wag kayong mahiya klasa kapag Uh, baka may mali akong nasabi or kahit one word lang yan. Kasi kahit one word lang, yung namali kong siya, sinabi, maka-apekto yan sa inyo. Kaya that's why, di ba, ako yung nagkakandak ng final coaching sa majority sa whole Philippines. Di ba? Nagkakandak ako ng final coaching sa yung mga, ano, yung final briefing sa mga students ko sa PMA. Then, of course, sa um, sa lahat, uh, whole Philippines class. So, kasi, uh, kids mga uh, yung sa akin yon kumbaga lahat ng naturo ng mga past lecturer okay yung mga past lecturer itatama ko yan class yun yung sinabi niya itatama ko yan para pagdating sa board exam ready na or na stable na yung utak ng students hindi ganito yan ganito yon so para pagdating sa board exam wala kayong ibang sagot ganito yon kapag mali yung na explain niya hindi ko naman sinasabing mali or iba yung pag-interpret ng naunang lecturer nila So, doon, mag ko siya na ganito yung, ano mo, ito yung final. Okay? So, baka nagkamali lang si sir or ma'am. So, that's why, uh, di ba So, lahat talaga ng, ano ko, class, um, schedule. So, sa January, so, fully book yan for my uh, final coaching. Kasi, majority ng um, review center, um, naga uh, ano, yung, ako yung nagpa-final coaching. So, particularly sa criminal law and leya and other CDI and so on. So, ayan, so lahat class sa so fine time na uh, i-review nyo ulit yung mga live natin and para hindi kayo mahirapan pagdating sa protection. Anong oras na ba? Uh 6:53. So, mamaya mag uh, tapusin na natin tong slide na to, then mag break tayo after, then babalik naman tayo uh, ulit. Okay? Sige. Then of course, uh, again ulitin natin, no person shall be uh, held to answer for a criminal offense without the due process of law. Ibig mean, sabihin, class, magkakaroon mo na ng trial and hearing before the person will be uh, pronounced guilty of a particular crime. Then third, uh, walang tanatawag or bawal yung pag-impose, class, ng cruel or unusual punishment. Ibig sabihin, the punishment should fit the crime. Anong teori yun, class? Again, sinasabi ko palagi, the punishment should fit the crime. Okay? And of course, bawal rin yung tinatawag natin na excessive fines or pagbigay ng sobra-sobrang uh, fines. Kung ano yung, yung crime na nagawa niya or na commit niya. So dapat hanggang doong level lang ibibigay na penalty. Kasi nga, ang penalty naman natin is fair. Okay? Or uh, just. Or so, just desert theory. Okay, very good. JB. So of course, ang tinatawag natin na Just Desert Theory class, applicable yan dito the punishment should fit the crime. So whatever crime you committed class, so dapat ang severity ng punishment na ibibigay sa iyo hanggang doong level. Eh, hindi ka pwedeng sumobra o hindi pwedeng mag sumobra yung binigay na punishment ng state sa iyo. Kasi under the constitution, there's no or bawal ang pag-impose ng cruel, a cruel or unusual or yung degrading punishment and excessive fines. Bawal 'yan. Then number four, it must be general in application and must define clearly the facts of the omissions punished as crimes. Ibig sabihin, dapat nakaspecify dyan kung ano yung uh, nagawa niya or ano yung na-commit niya or ano yung na-omit niya na particular loss. And of course, yung mga uh, regulations ng bansa natin. Of course, so yan yung, uh, it must be general in application. So, meaning, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Okay, so dito tayo plus uh, uh, mag-end. So, babalik tayo mamaya. Ha? So, after this, uh, kain mo na kayo. So, marami ba kayong nakuha? Sir, okay lang po ba na uma-attend ako dito kahit August takers po? Uh, yes, pwede pwede. Uh, nasa ano pa naman tayo? Actually, 100 yung limit natin dito sa Zoom ah uh, gusto ko lang kasi mag-advance. Ay, sa August ka? Ay, sa August ka, next, ano pa, next. Oh, yes, pwedeng pwede. Actually, class, kahit fourth year pa nga, uh, in-encourage ko na, or third year, mas maganda yung advance ka. Mara marami kasi actually na gusto. Walang problema kahit na anong taon ka pa mag-attend. Okay, so nakuha ba, class? So, may, may nakuha ba kayo ngayon? Okay, so ayan. Okay, so babalik tayo class uh, after 30 minutes or 20 to 30 minutes. Then um ano muna kumain muna kayo. Then para maka na ulit ang butak na ninyo. So ayan. So marami pa tayong pag-uusapan. Yes, yung ating uh, yung naka-enroll dito class uh, automatic enroll na sa final coaching. Okay? May final coaching tayo. Kasi nga, di ba, of course, kailangan kayong i-guide before kayo sumabak sa boarding sack. Meron tayong final coaching. Of course, may final coaching kami class sa Baguio City that is face-to-face. -face. national final coaching. So, ang participants namin uh, all over the Philippines. So, magbabalik yung class. Of course, isa ko doon sa mga speaker ng Train Coach Philippines. Okay, nakuha na. So, babalik tayo after this. Ano. Uh, okay, thank you everyone. Wag, muna, wag lang mag-leave class. Okay. So, let me share my screen ulit. Okay. So, dito tayo, class. So, nakikita nyo na. Okay. So, dito tayo. So, let's explain yung uh, kaibahan or yung distinctions ng tinatawag natin na mala inse and mala prohibita. Okay. So, okay na ba yung screen natin, class? Paki-feedback nga kung okay na. Okay na po, sir. Okay na, sir. Okay. So, thank okay na po. you. Okay, so let's explain, class, yung distinction ng mala inse and mala prohibita. I'm sure ang na-explain lang sa inyo is uh, yung basic lang, yung evil in itself, and blah, blah, blah. So But then again, meron tayong different distinction when it comes sa uh, mala inse and mala prohibita. So, of course, kapag pag-uusapan natin yung nature, ang mala inse, it is evil in itself. Kaya diba mala inse, ibig sabihin inherently wrong or inherently bad yung tanatawag natin na malainse. Then of course, yung mala prohibita, it is wrong because there is a law prohibited the act. Okay? Yan yung tanatawag natin na mala prohibita. Halimbawa, yung paggamit ng marijuana, okay? So hindi naman yan bawal or hindi naman yan tanatawag natin na nakakasama. But then again, there is a law prohibited the act. So halimbawa, we have the 9165. So wala tayong magagawa kasi nga that is mala prohibita. Then, uh, of course, pag sinabi natin uh, use of a good faith as a defense, pwede natin yung gamitin doon sa malain sa ibig sabihin na hindi natin alam. Yun yung tinatawag natin na uh, good faith. Or yung sa malaprohibita naman, hindi. Tinitingnan natin, class, sa malainse, yung uh, intent is not, or is an, is an element, eh, pwede nating basis, but of course, not all crimes in the revised penal code are, uh, tinitingnan natin yung element. Then, of course, ang mala prohibita, criminal intent is immaterial or is not an element. While of course, yung degree of accomplishment class is taken into account whether you are whether you are accomplice, whether you are accessory or whether you are principal dito sa malainse. And of course, yung sa mala prohibita naman, ginagamit lang 'yan class kapag consummated. So all in all, tandaan niyo class, dito lang tayo titingin kasi masyadong mahaba 'yan. So kapag ang na-violate mo class is the revised penal code, the general law or the Act number 3815, ang uh, crimes na na-commit mo or ang tawag doon is crimes mala inse. Kasi nga, it is against or it is in violation of the revised penal code. While kapag ang na-violate mo naman is special law or the special penal laws, papasok yan ngayon class at tinatawag natin na mala prohibita. Okay? So yan yung tinatawag natin na mala inse and mala prohibita. Take note, class, kapag na-violate mo ang revised penal code, pwedeng maging principal ka, pwedeng maging accomplice ka, pwedeng maging accessory ka on the degree of your participation or uh, degree of your participation in the commission of the crime. So that is in Malainse. Pero kapag uh, special law class or sa mala prohibita halimbawa, yung na-violate mo is the special law of the country, halimbawa yung RA 9165 or yung Dangerous Drugs Act of 2002, automatic lahat kayo class principal. Again, lahat kayo, uh, hindi pwedeng siya yung accessories, siya yung, uh, yung uh, accomplice, hindi pwede yan. Pagdating sa mala prohibita. Pagdating sa mala inse or against the revised penal code, pwedeng accessories ka, pwedeng, uh, pwedeng uh, principal ka, or pwedeng accomplice ka. Pero pagdating sa mala prohibita, lahat kayo principal. So kasi yan, yan yung distinction between the two, mala inse and mala prohibita. Okay? So, yan yung uh, kaibahan nila. kasi, of course, titingnan nyo yung iba dyan kasi ang focus ko, yung basic. Yun yung dapat nyo malaman. Of course, babasahin nyo yan after. Okay? So, of course, again, mala inse, even in itself, or in heel and wrong. While mala prohibita naman, it is, uh, kinukonsider din siya na wrong kasi there is a law punishing the act or punishing the same. So, yun yung kaibahan or distinction ng mala prohibita at mala inse. Okay, so dito tayo class, uh, between intent and motive class. Pag sinabi natin intent class, that is the purpose why someone committed a crime. While motive naman, tandaan nyo lang na acronym dyan is MOMOPO. Motive is the moving power. Again, ang motive that is the moving power or it is the reason or the moving power that compels someone to commit a crime. So that is the motive. Tandaan ninyo, ang element is an element of the crime or ang intent rather is an element of the crime. Kasi di ba, kahit sa homicide and murder element or intent is already presumed. Okay? Kasi mali yung mga tenuro sa mga estudyante na kapag uh, homicide without intent, kapag murder with intent. So that's wrong. Kasi again, ang intent is an element of the crime. Uh, whether anong crime yan, yung ano yung intent is already presumed then ang motive naman that element of the crime yan hindi natin yan tinitingnan ang intentional or ang intent is uh, essential in intentional felonies of course while ang motive naman it is only essential when the identity of the perpetrator is in doubt okay kapag may question doon sa identity of the offender or the perpetrator in Then of course, again, tandaan nyo as a review. So, pag sinabi natin intent, that is the purpose, ang motive naman, that is the moving power, why compel someone or that compel someone cast to commit a crime. So, ang tandaan nyo lang na acronym dyan, MOMOPO. So, alam nyo na yung MOMOPO, so alam nyo na yung intent. Okay? So, MOMOPO, that is the moving power that compels someone to commit a crime. So, that is motive. Okay, so meron tayong tinatawag na criminal liability or how criminal liability is incurred Of course, uh, different, yung result class is different from what is intended. So number one, we have the error in person A. Number two naman, aberratio ictus. And number three, we have the prater intention. Under the error in person A, tinatawag natin yung class na mistake in the identity of the victim. Halimbawa, na pagkamalan mo siya niya, na siya yung dapat mong barilin. Okay? Kasi kambal sila, yung kakambal niya yung nabaril mo. So that is error in person, eh. Mistake in the identity of the victim. While ang haberasio ictus naman, yan yung tanatawag rin natin, class, na transferred intent rule, or the mistake in the blow. Ibig sabihin, yung intended injury mo, or halimbawa, sasampalin mo si Mr. A, or uh, ano na lang, babarilin mo si Mr. A, pero ang bala, nalihis or pumunta kay Mr. B na transferred. Kaya tanawag na transferred intent rule. Okay? So yan yung tanatawag natin na aberratio ictus. So mistake in the blow. So yung intended result or yung intended na gusto, ni mong, uh, gusto mong malaman or gusto mong uh, gawin na tawag nito, na transferred sa iba. So that's why it is aberratio ictus. Ang prior intention in naman class, the result of the injury is greater from what is intended. Or the injurious result is greater than that intended. So yan yung tanatawag natin na criminal liability. Okay, wait lang pa sa uh, bakit kaya naka-on yung ano natin. Uh, I-close lang natin yung ano kasi medyo maingay ang Facebook. Okay. So let's go back again here. Mm hmm. Okay, so ulitin natin class. So pag sinabi natin criminal liability, we have different uh, criminal liability or how criminal liability is incurred. Number one, in impersonate or mistake in the identity of the victim. Aberrashly kusuman, that is transferred and then rule. Number three, we have the prater intentionem. Nakikita niyo ba yung screen? Uh -huh. Okay. Okay, sige. Thank you. So, paki-make sure na ano, naka-off yung microphone niyo. Baka may ano tayo. Baka may masabi kayo diyan mamaya. Okay, so dito tayo class sa impossible crime. So, kapag tinanong sa board exam, is impossible crime a crime? Ang sagot dyan, that is no. Kasi ang makonsider lang natin, class, as crimes, those are crimes na makikita natin under uh, Book 2 of the Revised Penal Code. Kasi matatagpuan nyo naman si, si, si impossible crime class sa book 1. Okay? So, matatagpuan niya siya sa book 1. So, pag sinabi natin impossible crime, ang ibang explanation na kita ko, it is a crime daw kasi from the word itself, crime. Okay? That is wrong class. Binibigyan lang or pinapunish lang yan ng state natin class because of the criminal tendency or the criminal propensity of the act. Ibig sabihin, yung danger na dala ng tao na yun or yung dala sa community. So that's why yung ating uh, impossible crime is uh, what we call punished under the revised penal code. So again, ang impossible crime natin is punished under the revised penal code because of the criminal propensity or the criminal tendency na dala nito sa community. Okay? So that's why it is very important na alam ninyo yung impossible crime. So of course, binibigyan ng punishment 'yan ng batas natin. Ang impossible crime that is punishable by arresto mayor. So ayan, so yan yung tanatawag natin na impossible crime. So tanda niyo sa impossible crime, so we have the ineffectual and inadequate. Ang ineffectual, ibig sabihin, alimbawa, yung small amount of poison, hindi na naapektuhan o hindi namatay yung gusto mong patayin. So that is impossible crime. While ang ineffectual naman, ibig sabihin, yung uh, poison, it turned out not to be poison. Ibig sabihin, yung poison na nilagay mo sa kape, halimbawa ng kasawa mo, hindi pala siya poison, sugar pala siya. So, ineffectual. So, walang mangyayari. Hindi siya mamamatay. Then, we have the two impossibility na na dito. Sa pag, kapag legal impossibility, halimbawa, healing a person that is already dead. So, that is, papasok and, or, ngayon, ngayon, ngayon sa legal impossibility. So paano mo papatayin ang tao na namatay na pala two, hours ago or namatay na one day ago? So yan yung tanatawag natin na the legal impossibility. Akala mo natutulog lang siya. Pag sinabi naman natin physical impossibility, halimbawa, a man with the intention to steal another's wallet and finds out that the pocket is empty so that is impossible crime of theft. Okay, wala namang siyang nanakawin kasi wala namang laman. And another example, a person steals a check which uh, which was later dishonored. Ibig sabihin na wala or pinaklose doon sa ating uh, banko, sa banko niya. So that is physical impossibility. So again, class, kapag tinanong, is impossible crime a crime? The answer is no. Okay? So it is only punishable or, or binibigyan lang yan ng punishment ng ating uh, bansa or ng state to determine or to make sure that uh, the criminal tendency or the criminal propensity of the offender is being recognized or being punished. Okay? So, nakuha ninyo? Nakuha ba? Yes, sir. Okay. So, again, next tayo. Okay. So, meron tayong na tinatawag class na crimes according to the stages. Okay? So, we have the different crimes class according to the stages. Of course, we have the formal crimes or crimes of effect. Ibig sabihin, one stage lang 'yan. Ibig sabihin, na consummate na siya in one stage. Um, while yung uh, material stages natin class, of course, meron tayong na tanatawag na three uh, stages, okay? Where we have the three stages. Ibig sabihin, present, yung attempted, consummated, and of uh, frustrated and consummated. So, yon yung mga formal crimes or crimes of effect. Of course, class, na ano ko na 'yan? na post ko na yan sa ating uh, page kung titingnan niyo diyan so para mas maliwanagan kayo so yung, yung mga crimes na um, uh, automatic class consummated and so on so yeah okay so dito tayo class very important to we have the three stages of execution class ang tanda niyo lang na acronym diyan is CAF okay yung CAF C A F ibig sabihin 'Yung letter A of course that is attempted, 'yung F that is frustrated, and then 'yung C that is consummated. Pag sinabi natin attempted ibig sabihin, the offender commences the execution of the act. Ibig sabihin, he just started the commission of the act. So that is what we call attempted stage. While ang um, frustrated, the person or the offender perform all acts of execution but then again, it was not successful or the felony was not produced. So yan yung tanatawag natin na frustrated. Then pag sinabi natin consummated class, all acts of execution are present, and of course, the felony was successfully produced or nagiging uh, produced, or yung na, nagiging successful yung execution ng crime. So tandaan niyo pag sinabi natin stages of execution, have, attempted, consummated, and of course, the frustrated. Ang attempted, tandaan nyo lang na keyword commences ang frustrated perform uh, perform all acts of execution and but then again the felony was not produced um na ng letter e then of course ang um, consummated all acts of execution are present then take note the stages of execution do not apply to crimes punished under the special laws unless provided by law kasi nga ka, di ba under special law automatic yan consummated Okay, di ba? Automatic rent principal kayo under the special law. Okay, so nakuha? Nakuha ba class? So wala nang wala nang question dito sa stages of execution kasi of course paborito 'yan pagdating ng board exam. So dapat manigurado kayo. Okay, so wala na, wala nang question. Okay, so ayan. am. Uh, yes po. Sige, let's uh, explain or let's proceed now so on the next slide. Okay, so dito tayo nga sa... Ay, okay, so uh, case analysis. So wag muna tayo dito, class. So balikan na natin yan after ha, ah, ng ano natin. Uh, kasi ano. Okay, dito tayo, class, sa persons criminally liable. Okay, so sino yung mga tao na criminally liable, class? Of course, we have number one, the principal Of course, ang principal class na hati yan sa tinatawag natin na tatlo. So we have the principal by direct participation, we have the principal by induction, and of course, the principal by indispensable cooperation. So tandaan nyo lang, pagdating sa principal, meaning the person is the author of the crime. Ibig sabihin, siya yung mastermind or author of the crime. So tatlo yan. Hindi na ibig sabihin na author siya, nahati pa yan sa tatlo. Ang principal by direct participation class, ibig sabihin, he directly took part in the execution of the criminal activity or the action. So halimbawa, siya mismo yung pumatay, siya mismo yung nag-hold up, or siya mismo yung gumarel. So meaning, siya yung tinatawag natin na principal by direct participation. Ang principal by induction naman class, he is the one who forced or induce the offender to commit a crime. Ibig sabihin, hindi siya yung gumawa class pero siya yung nagbayad or siya yung nagipit or ginipit niya yung tao na yon para gawin yung crime na to. So that is principal by induction. Ang principal by indispensable cooperation naman class, meaning you cooperate with the execution of the crime without which or without your participation in the crime, it would not have been accomplished. Ibig sabihin, yung, yung look out ka sa labas. So binabantayan mo kapag may darating or may dadaan na tao para ma-accomplish talaga na makakasamahan mo yung crime. So you're still a principal, but of course you are principal by indispensable cooperation. So yan yung pag sinabi nating principal. Then pag sinabi naman nating accomplice, ano naman ibig sabihin ng accomplice na to? Ang accomplice ibig sabihin, you cooperate with the principal with direct participation by previous or simultaneous with previous or simultaneous acts. So, paano natin matatandaan kapag uh, you are an accomplice? So, halimbawa, matatag, uh, matatawag ka na accomplice kas kapag present yung tinatawag natin na kokwa. Yung ko, that stands for concourse, yung ko na isa pa rin confirms and yung a or yung a that is approves. When you concur, when you confirm, or when you approve the execution of the criminal activities, you are considered as an accomplices. Tanda nyo lang yung tinatawag natin na kokwa. Baka itanong sa board exam. Okay? So, ayan yung persons, criminally liable. And of course, ang pinakalas dyan, an accessories. Ang pinakamadaling uh, matandaan under the person's criminally liable is yung tinatawag natin na access accessories. Yung tinatawag natin na acronym na PROCONHAR. Ibig sabihin, yung PRO that stands for profiting when you profit out of the commission of the crime, ang tawag sa iyo or papasok ka ngayon class sa what we call accessories. Pag sinabi naman natin con, ibig sabihin concealing. Ibig sabihin yung conceal on the commission of the crime, so winning papasok ka pa sa accessories. Then of course, yung har naman, ibig sabihin harboring. So pro, con har, profiting, ay, uh, profiting concealing, and harboring. Ulitin natin, so we have the persons criminally liable. So we have the principal, accomplice, and of course, the accessories. Ang principal class, he is the author of the crime, which is divided into three, the direct participation, he is the one directly took part in the, in the execution of sentence while on induction of mine uh, uh induction he's the one who forced or induced the uh, what we call the offender or the perpetrator of the crime then an indispensable cooperation without which or without his or her participation the crime or the uh, criminal uh, act should not be accomplished so yeah, it's indispensable cooperation Pag sinabi natin accomplices class, you cooperate with the principal with direct participation by the by previous or simultaneous acts. Meaning, you concur, you confirms, or you approves the commission of the crime. Then ang accessories naman, you profited, you, con uh, you concealed, or you harbored. So yan yung papasok sa accessories. So persons criminally liable. Nakuha ba? Nakuha ba, class? Ang uh, persons criminally liable under the revised uh, penal code? Sir. Okay. Okay. Sir, example pa na ako sir, kasi yung napanood ko na example, sir, yung look out. No, ang ang lookout class hindi yan siya papasok ngayon sa accomplices. Mapasok yan siya sa tinatawag natin na indispensable cooperation okay Mapasok yan niya sa indispensable cooperation ang uh, accomplice class tandaan niyo lang yung kokwa kapag you confirm you concur you approves the commission of the crime you are an accomplice okay so actually class yung uh, presentation ko class ito mismo yung uh, ito mismo yung review materials or yung review notes ng University of the Philippines sa sa bar exam. So ayan, when you concourse, when you confirms, when you approves. Actually dati, uh, medyo na, nalilito ako between accomplices and indispensable cooperation kung ano yung tama talaga. Nakita ko na kapag uh, accomplices pala, meron silang ginagamit na matandaan mo, when you confirms, when you concurse, when you approve. So nang and explain ko, uh nag uh, ana naman ng second naman yung mga lawyer and jurist doctor so i'm sure ang sagot natin doon is indispensable cooperation kasi kapag lookout class without your participation without your uh, of course uh, kung wala hindi ka nagbabantay or hindi ka nagganito ganyan hindi magiging successful ang paghugit ng crime nakuha ba nakuha ba class yes okay. coach Okay, so ayun klasa. so maganda yung may mga clarification kayo kasi di ba? Uh, kaya nga uh, uh, mag-comment kayo diyan para masagot natin. Okay, so 'yan. So dito tayo class. Ito yung mga crimes which do not admit of frustrated uh, stage. Okay? So ito daw, but of course, meron pa tayo mga other than that or hindi nakalista diyan na mga crimes uh, wherein walang uh, tinatawag natin na frustrated stage automatic yan na uh, tinatawag na meron siyang um, okay so sa rape we have attempted rape and of course we have the consummated rape so wala lang siyang frustrated so i hope it's clear na may ganun na okay so yan yung tinatawag natin na uh, crimes which do not admit of frustrated stage we have the indirect bribery direct bribery corruption of public officers adultery physical injury and theft of course class yung mga crimes na yan i-explain natin yan further pagdating natin sa book 2. Kasi sa book 1 class, hindi tayo pwede mag-explain ng mga crimes kasi ang pag-uusapan or i-explain natin dito sa book 1, maset yung mind niyo doon sa principles of the law. Yung mga attempted, o yung mga stages of execution, yung mga participation. Kasi kapag hindi nyo yan alam, pagdating sa book 2, hindi nyo pwedeng ma-apply or hindi nyo ma-apply yung natutunan niyo sa book 1. Okay? So yun. Okay, so instances naman where there is an attempted rape. Actually, na-post ko to sa Facebook eh. Okay, kapag halimbawa yung skirt of the victim has been lifted, no matter what position is that, when the accused mounted on the body of the victim, and when there is uh, epidermal touching of the genital organs of the accused and the victim. Attempted rape lang ang tawag ng victim. Okay, so we have the conspiracy and proposal to commit felonies. So general rule class, yung uh, pag-conspire, and pag-propose to commit a felony is not punishable since ang tawag natin doon sa action na yon in our preparatory acts. Ibig sabihin, mga preparations lang yan or manner how to commit or on how to commit a crime. So, ang conspiracy and proposal class in general, it is not punishable unless it is provided by by law. So, yan yung uh, tinatawag natin na exemption to the rule. Pag sinabi kasi natin conspiracy class, When the two or more person comes into an uh, agreement, then, uh, of course, yung agreement nila, they wanted to commit a felony or crime and they decide to commit it. Ulitin natin. Pag sinabi natin conspiracy, when the two or more person come into agreement concerning the commission of the crime or a felony and decide to commit it. Maybe, uh, whether it is uh, in written, whether it is expressed or implied na tinatawag natin. So yan yung tinatawag natin na conspiracy. But of course, magkaiba yan or iba yan sa tinatawag natin na proposal. Okay, so the law specially provides penalty for mere conspiracy. So meaning class, the moment you committed or you uh, you have an idea, then you uh, uh, you commit, you wanted to commit a crime or you conspired. Okay, nagagawa or mag, ano tayo, ito yung gagawin natin. So, automatic, you are convicted already. So, yung treason, okay? So, conspiracy and proposal, or conspiracy to commit treason, rebellion, insurrection, coup d'etat, sedition, and other monopolies. So, yan yung mga, yung laws natin, or mga uh, uh, special laws, or mga special uh, selected crimes, rather, under the revised penal code, wherein yung mere conspiracy, ibig sabihin, yung agreement pa lang na na-create ninyo with, uh, within uh, each other or with two or more person, yung agreement nila to commit a felony, then papasok yung mga crimes na gusto nilang makumit dito, a treason, a rebellion, insurrection, kudita, sedition, and monopolies, that is already convicted. Or ibig sabihin, there is a corresponding penalty provided by law. Okay? So wala kayong magagawa kasi yan yung sa revised penal code. Natin kung, uh, kung kontrahen. So, of course, under the special law naman, class, sa, um, we have the Dangerous Drug Act, espionage, illegal association, highway robbery, arson, and terrorism, the mere conspiracy class that is already convicted or that is already punishable under the revised penal code as well as under the special law. Okay. So, pag sinabi naman nating proposal, class, Kung sinabi natin kanina that uh, conspiracy, when two or more person comes into an agreement, then uh, they decide to commit a felony that is a uh, conspiracy. Pag sinabi naman nating proposal class, the person who has decided to commit a felony proposes its execution to some other person or to some other people. Ibig sabihin, siya yung nakaisip, siya yung may idea na ganito yung gagawin natin na felony. Pero, gi-propose niya sa iba 'yung tinatawag natin na execution of the crime. So ang tanong ko ngayon class, criminally liable ba siya or punishable ba 'yung ginawa niya? Yes or no? Sige nga, titingnan natin. Okay. So, nakakalungkot naman yung mga sagot niya, class. Okay. Mm -hmm. Of course not. Okay? So, of course not, class. Okay? But then again, uh, general rule, hindi talaga, class. Kasi nga, hindi naman siya yung nag-execute ng crime, class. He proposes the execution of the crime to some other person or to some other people. That's why he is not punishable or ibig sabihin, walang penalty na ibibigay sa kanya. Nakuha ninyo? Nakuha ba? Bakit sinagot nyo lahat? Yes. Again, it is no. General rule, hindi po. Kasi nga, siya lang yung nakaisip pero hindi niya naman ginawa. Bakit? Ano ba yung pinapanish natin under the law of the state or under the criminal law? Yung internal acts ba or external acts? Yung uh, guilty act ba or guilty mind? Okay, sagutin nyo nga sa comment section. Ano yung pinapanish natin or ano yung pinapanish ng batas natin, class? Okay, so di ba? Guilty act ang pinapanish ng batas natin yung naisip ng tao na yan okay na mag-commit ng felony sa utak niya pa lang yan class so that's why hindi yan pinapanish ng batas natin unless it is provided by law nakuha ninyo? nakuha ba yes sir okay so ayan uh, so very good class of course yung uh, uh, we have the uh, RPC Okay, ah uh, paki uh, ano nga siguro mag uh, ano ako, magtawag ako ng magtatawag uh, or mag uh, ay mga dito pwedeng magbasa. Okay. So what are para may ano tayo class starting uh, next uh, day pa lang magkakaroon tayo magtatawag ako ng magbabasa para of course hindi rin maubos yung boses ko. Okay, sino yung available class to read class? Yun yung mga mga crimes or mga crimes na binibigyan ng penalty agad-agad for the mere proposal. Okay. Si Rona, Rona May. Pwede ka pa magbasa, ma'am? Okay. Ay, pass a reading. Okay, so sino yung ma available class to read? Okay, baka nahihita ka yun. Ah, sige, sige. Go ahead. Si, sino yun? Si Sir, uh, sir Nassim. Di, di, sa po, sir, yung apat po agad? Okay. So, pag-ibasa yung 1 to 4. Ah, 1 to 4 po. Sige po. The RPC special provides penalty for mere proposal. First, the treason. Second, three, insurrections. And fourth, kudita Okay. So, yan yung mga tinatawag natin na the mere proposal palang class that is already punishable. But then again, general rule, uh, yung proposal palang is uh, not or it is not punishable. class huh? Pero of course, exemption to the rule, yung treason, rebellion, insurrection and coup so automatic yan binibigyan ng penalty ng forte natin. Okay, so I hope it's clear. Then of course, we have the classification of felonies according to the gravity. So pakibasa, ayoko na lang yung magbabasa. So we have the classification of felonies, it's already 808. So wait lang klasa. Okay. So again, so we have the classification of felonies according to the gravity. Ibig sabihin, okay, so we have the grave felonies, we have the less grave felonies and the light felonies. Of course, ang grave felonies, we have uh, from reclusion perpetua hanggang sa sa fines and class na 600 pesos. Sa less grave felonies naman class, we have the imprisonment uh, correctional hanggang sa fines na more than 200 pesos. Ang light felonies naman, arresto minor hanggang sa fines na exceeding 200 pesos. So of course, alam niyo na yan yung grave felonies, more less grave felonies, and the light grave felonies according to the gravity of the offense. Pero pagdating sa board exam class, hindi naman masyado silang nagtatanong dito. Ang pinakamaraming tanong talaga class sa book 2. Kasunod ang book 1 of course. Okay, so dito tayo class sa circumstances affecting the criminal liability of the offender. Okay, so sino yung available to read class para after that i explain po. Si um, si Aiko. Aiko ba? as si, Mag-raise ng hand na lang class kung sino yung available. Para meron tayong interaction. Ah, okay. Wala, wala ba? Wala. Okay na work ay nasa work pala si Sir. Ah sige so ako na lang so para ano natin so ilang minutes na lang naman. Okay so we have the circumstances class affecting the criminal liability of the offender. So of course we have the gima na alam na alam niyo so we have the justifying, exempting, mitigating, aggravating and alternative. So pag sinabi nating justifying class tandaan niyo lang it is reasonable So, it is reasonable or it is in accordance with the law. Ibig sabihin, whatever action na na-commit niya or na ginawa niya, that is uh, in accordance with law. Ibig sabihin, pasok yan sa tanatawag natin na legality. So, kapag justifying class, ano yung magiging epekto ng justifying class? Kasi nga, in accordance with law, yung action ng tao na yon. Okay, so on the comment section, ano magiging epekto nito? Okay, so again class, kapag si justifying, ano yung magiging epekto nito? Mm -hmm. Okay. Okay. no criminal and civil liability. Okay, so again, pag sinabi natin uh, justifying class, so explain natin to class, ah, yung 8 na to, and of course, uh, pupunta tayo on detailed on the next day. So we have the circumstances class affecting the criminal liability of the offender. So we have the justifying, exempting, mitigating, aggravating, and alternative. Pag sinabi natin justifying class, of course, we have the seven justifying circumstances meaning the person is uh, reasonable or yung action niya is reasonable or in accordance with the law. So ang epekto nito class, there is no criminal liability and civil liability ang mangyayari. So meaning kapag titingnan natin, there's no crime and there's no criminal. Parang ganoon, ang tinatawag natin na justifying. Kasi nga ang ginawa niya is pasok or hindi against sa ating bata. So that is justifying. Then, pag sinabi naman natin yung exempting, ibig sabihin na, the person is exempted only with criminal liability class. Ibig sabihin yan, hindi siya makukulong, but then again, babayaran niya yung mga danyos or whatever uh, damages he incurred during the commission of the crime. So, yan yung tanatawag natin na exempting. Exempting. You are exempted with a criminal liability but not with civil liability. Halimbawa, kapag uh, may sakit ka sa utak or you are a minor, of course ang mababayad niyan class is the parents. Okay? So yan yung tinatawag natin na exempting. Pag sinabi naman nating mitigating class ibig sabihin meron niyang epekto to uh, decrease or to reduce the penalty provided by the law. Ibig sabihin uh, mababawasan. Meron ka pa ring uh, liability class but then again, hindi na masyadong mataas or pwedeng uh, pra maximum maging minimum or from uh, from higher sentence i-reduce -re siya ng one uh, degree lower yan yung tinatawag natin na uh, mitigating okay so it will decrease or it will reduce the penalty provided by the law. So, of course, we have 11 uh, mitigating circumstances. Ang aggravating circumstances naman, class, we have, of course, uh, 21 aggravating circumstances. Tandaan ninyo, magkaiba yung tinatawag natin na uh, aggravating circumstances sa of course sa qualifying circumstances of murder. Ang qualifying circumstances of murder class naka-fix na yon doon sa Article 248 ng Book 2 natin or sa murder. While the aggravating circumstance class makikita nyo yan sa GMA. 'Yon yung mga circumstances affecting the criminal liability of the offender. So that's why we have the aggravating So merong tendency or meron siyang epekto to increase the penalty. Okay, of course we have 21 aggravating circumstances but then again, we have only six aggravating or qualifying uh, circumstances of murder because of isa-isahin pa 'yan. Then of course pag sinabi natin, uh alternative class, uh, it is uh, will be taken into account whether it is uh, aggravating or mitigating. So pwedeng tataas ang punishment or pwedeng babawa depending on the circumstances. Of course, tanda ninyo, under the alternative, tanda nyo lang yung uh, tinatawag natin na uh, intoxication, relationship, and the degree of instruction and education. So again, under the alternative, we have the intoxication, the degree of instruction and education, and of course, yung tinatawag rin natin na relationship. Okay? So, sorry, Halimbawa, uh, under the uh, education class alternative, yung walang pinag-aralan or uh, wala talaga siyang uh, na-acquire na knowledge or wala talaga siyang pinag-aralan at all, so it will be taken into account as mitigating kapag in case nakakommit siya ng crime. Magiging aggravating naman yan, class, kapag halimbawa uh, yun yung uh, uh, ano talaga siya, merong uh, tinake advantage niya or get took advantage niya yung tanatawag natin na pinag-aralan niya to commit a crime. So, that will be taken as alternative or it will be taken as an aggravating. Pag sa eh, intoxication naman, class, bibigyan ko lang kayo ng ano, class, ha, ng, ng uh, overview. But, uh, on the other day, pumunta talaga tayo doon sa pinakamadiin. So, pag sinabi natin sa intoxication, class, halimbawa, he is not an habitual drunker, then he committed a crime. So yan yung tanatawag natin na magiging aggravating yan class. Magiging mitigating kapag of course yung uh, uh, crime na nakommit niya or he is not an habitual drunker, hindi siya sanay uminom or hindi talaga siya umiinom at all, then nakakommit siya ng crime in connection with that, papasok yan ngayon sa mitigating circumstance. Ulitin natin, pag sinabi natin justifying, Ibig sabihin, reasonable or in accordance with the law. Okay? Reasonable or in accordance with the law. The person is a free class both from criminal liability and of course with civil liability as well. Ang exempting circumstances naman, the person is exempted with criminal liability but not with civil liability. Then ang mitigating may epekto yan class to decrease or to reduce the penalty from uh, from maximum pwede i-reduce yan sa minimum period from uh, uh higher penalty i-reduce siya uh, pwedeng 1 uh, degree lower pwede yan sa mitigating. Sa aggravating naman it for uh, it will uh, increase the penalty provided by the law from minimum itataas sa maximum from from reclusant temporal itataas, itataas ngayon sa 1 degree higher. So, aggravating yan. Then, of course, we have the alternative. So, it will be taken into account whether it is aggravating or mitigating. So, yan yung mga circumstances class affecting the criminal liability of the offender. So, of course, uh, on the next day's class, uh, pupunta tayo <clears throat> on the specifications. But of course, before tayo mag-end uh, this evening, so meron tayo <coughs> sorry, i-discuss ko muna to class. Of course, uh, we have the seven justifying uh, circumstances na tinatawag natin. Ang tandaan nyo lang dyan, class, na uh, acronym na ginamit ko is SIDERT, okay? SIDERT's uh, FOB. SIDERT's FOB. Yung S, that stands for self-defense or yung S-I-Rather. Yung D, that stands for defense of relatives yung uh, yung of course yung um, yung R of course the defense of stranger okay stranger yan class okay yung S naman that is the state of necessity yung uh, F fulfillment of duty or lawful exercise of the right of office yung O obedience and of course yung B is battered woman syndrome okay dito tayo so tanda niyo pag sinabi nating self defense ano yung uh, isang word na magde-define sa self defense class Nabigay ko na 'to sa inyo. Ano yung one word na mag-define ngayon sa tinatawag natin na self-defense? Okay, so what that particular uh, letter or particular word rather to define or na mag-define ngayon kay self-defense? Okay, so ano yung class? Please answer on the comment section. Okay. So, ano yung one word na yun? Unlawful? Mm -hmm. Hindi, class. Again, mag maghahanap ako ng pinakatamang sagot. Unlawful. Okay, some other answers. Sige class. Bakit hindi uh, fear sir? Hindi ren. And lawful aggression hindi ren. Okay, Andrea, hindi. Bakit wala akong nakitang tamang sagot class? Anong nangyayari sa inyo? Again, ano yung one word na mag-define -de ngayon kay self-defense? Okay, so ano ba yung ginamit ng batas natin? Again, ano yung one word na mag-define -de ngayon kay self-defense? Okay, so hindi pa rin. Wala pa rin nakakuha ng tamang sagot. Tinitingnan ko sa comment section. life. <laughs> okay. So, ganito class. Ganito yan. Okay. So, medyo mahina pa kayo class pagdating sa mga ganito pala. So, dapat ma-improve ko talaga kayo dito. So, tandaan ninyo, pag sinabi nating self-defense class, ang one word, okay, ang one word na mag-define -de sa kanya that is self protection or self preservation okay so yan yung tinatawag natin na self defense Again, self-preservation or self-protection ibig sabihin, karapatan mo as a human being to defend yourself from the attack or from the danger. Again, ulitin ko ha. Ang tandaan niyo sa self-defense, ibig sabihin ng class, you uh that is self-preservation or self-protection. Meron kang karapatan to defend yourself from the danger or from the attack. So pag sinabi natin self-defense class, tandaan nyo lang yung tanatawag natin na anrela. Okay, ano naman yung anrela, sir? So meaning, magkakaroon ng self-defense or pwede ka mag-claim ng self-defense kapag, again, we have the unlawful aggression. Ibig sabihin, merong attack or danger na paparating. Then of course, yung RE, that stands for there is a reasonable necessity of the means employed. Ibig sabihin, it is a human nature kapag may nangyari or kapag may paparating na attack, depensahan mo yung sarili mo. That is reasonable necessity. And of course, yung la, that is the lack of provocation on the part of the person defending himself or herself. Ibig sabihin, hindi ikaw yung nagsimula ng gulo, hindi ikaw nagsimula ng crime na yan. So again, that is self-defense. The moment na kulang yung uh, element ng self-defense class or kulang, halimbawa, ikaw yung nagsimula, hindi mo pwedeng i-claim na self-defense yan. Kapag uh, yung uh, tinatawag natin na lack of provocation, kapag ikaw nagsimula, walang self-defense. Any na nabanggit yung tatlo class, unlawful aggression, kapag wala namang unlawful aggression or danger na attack or wala namang danger na paparating tapos pinatay mo siya, hindi yan self-defense. Uh, reasonable necessity, um, of course, the lack of provocation on the part of the person defending himself. So, tandaan ninyo, class, sa self defense meron tayong tatlong self defense so we have the self defense of oneself of course yung sa sarili natin self defense of relatives and of course the self defense of stranger so pag sinabi nating defense of relatives class we have the sad brosa okay so we have the sad brosa So ano nga ba yung uh, tinatawag natin na uh, sad brosa? So of course we have the uh, the sister, okay, yung S that stands for sister, we have the uh, ascendance. we have descendants, we have the brother, and of course we have the um, what we call the uh, affinity, and of course the uh, consanguinity. Okay, so yan yung tanataw natin na sad bro sap. Okay, sad bro sap. Okay, yung S pala is spouse. Ulitin natin. Pag sinabi natin S, we have the sister. Ay, sorry. We have the spouse, ascendants, descendants, brother sister we have the uh, the relatives by affinity and of course we have relatives by consanguinity kapag papasok 'yan class sa tinatawag natin nat brosap, grossack okay so ibig sabihin wala walang punishment walang criminal liability at wala rin civil liability na mangyayari kasi that is defense of relatives okay ang question ko class saan papasok ngayon kapag pinagtatanggol mo yung asawa mo Okay, saan papasok na self defense kapag pinagtanggol mo yung asawa mo sa attack? Saan ngayon papasok 'yan? Sige nga. Okay, very good. There is defense of relatives. Okay, defense of relatives yan, class. Okay, kapag pinagtanggol mo naman yung uh, adopted child mo or yung halimbawa na lang, yung uh, common law wife mo, ibig sabihin yung, li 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 yung, yung live-in partner mo, class, saan papasok ngayon na defense yan? Again, kapag pinagtanggol mo yung uh, live-in partner mo or yung common law wife mo, class, saan papasok yan na relatives? Okay, very good. So that is an exemption class to the defense of stranger. Okay, defense of stranger. So that's why I explain natin what is defense of stranger. So pag sinabi natin defense of stranger class, uh, ibig sabihin ng stranger or any person na hindi mo talaga siya na nakilala or hindi mo talaga siya na encounter at all. So yan yung tanatawag na na defense of stranger. Okay. So yan yung defense of stranger. So of course kapag sinasaktan, o nakikita mong sinasaktan yung isang tao, kahit hindi mo kilala class, tutulungan mo yan kasi that is defense of stranger. Pag sinabi naman nating state of necessity class, that is the avoidance of greater danger. Halimbawa, nawala ng preno yung sasakyan mo, then may masasagasaan ka na sampu na bata, so instead na diretso mo yung sasakyan mo, ibinangga mo na lang siya sa pader. So papasok yan ngayon sa justifying circumstance. That is uh, state of necessity. Then we have the fulfillment of local exercise of the right of duty. Ibig sabihin, halimbawa, police officer ka, in line with your duty, mayroong order galing sa taas, of course, kailangan mong gawin yan or kailangan mong sundin yan. So whatever the outcome, you are not criminally and civilly liable. Then of course, obedience to an order for some lawful purpose. Pinag-utusan or nautusan ka lang naman. Then of course, papasok yung tinatawag natin na battered woman syndrome. Okay? So ang battered woman syndrome, papasok na yan sa justifying circumstances. Yung kapag yung uh, babae or yung woman is a uh, living in a battering relationship, panibawa, present yung uh, tinatawag natin na uh, bousy, pepsi. Okay? So yung mga abuses na yon So kapag napatay niya yung asawa niya or husband niya, wala yan. Hindi siya makukulong at hindi rin siya magbabayad ng danyos. Okay, kasi battered woman syndrome, papasok siya sa justifying circumstance. As long as ilang cycle of violence ang dapat natin maclaim or dapat ma-prove ng mga psychiatrist plus and psychologist kapag masasabi that that woman is experiencing a battered or living in a battered relationship. Ilang cycle of violence? Tatlo no po. Okay, very good. So that is uh, three class ha? kasi ang pagkakalam ng iba, dalawa. So we have the three cycle of violence. Okay, so we have the three cycle of violence na dapat uh, mapagdaan or dapat ma-prove or ma-establish na yung babae is experiencing a battered woman syndrome. Okay, so yung battered woman syndrome. So again, so we have the seven justifying circumstances, Seder, uh, Self-defense, Again, pag sinabi natin self-defense, that is the uh, self-preservation or self-protection. So, Tandaan nyo yun lang yung elements ng self-defense. We have the anrela. There must be an unlawful aggression. Uh, of course, ibig sabihin, there is an attack or danger na paparating. Then, re, reasonable necessity. Then, of course, yung la, that is the, their lack of a, uh, provocation on the part of the person defending himself or herself. So, meaning, hindi ikaw yung nagsimula ng, ng crime or nag-initiate ng action. Then, of course, we have the defense of relatives papasok yan kapag uh, ang dinepensahan mo or pinagtanggol mo class tapos napatay mo yung kalaban whether uh, you are uh, yung tinatawag na yun na spouse ascendants, descendants brother sister ascend uh, your uh, affinity and of course yung consanguinity and of course papasok diyan yung uh, yung husband or wife mo class papasok sa relatives by uh, defense of relatives then ang defense of stranger of course uh, kapag pinagtanggol mo yung person na hindi mo na meet at all in the in your entire existence so papasok yan sa defense of stranger then of course we have the state of necessity tandaan yung state of necessity that is the avoidance of greater danger so tandaan niyo dito di ba class sinabi ko kanina na ang justifying circumstances walang criminal liability and civil liability pero ang state of necessity class, siya yung nanghalo under justifying circumstances na merong what we call civil liability. Kung ano man yung nasira niya class, ano man yung nadanyo uh, ano ba na binangga niya sa pader o binangga niya sa bahay, kung ano yung nasira niya babayaran niya. Siya yung nahalo dito sa justifying circumstances kung saan merong civil liability but of course wala siyang criminal liability. Nakuha ba? Okay kasi tinanong yan sa boring exam. Uh, at of course sa bar exam rin Kung ano yung isang justifying circumstances Na merong civil liability Ang sagot doon That is the state of necessity Okay? State of necessity Then of course we have the fulfillment of local exercise Or the right of office Obedience to an order for some local purpose And the battered woman syndrome Or the, the BWS Yan yung mga justifying circumstances natin So meaning kapag justifying there is no crime happen and of course there is no criminal so yon yung seven justifying circumstances of course on our next uh, meeting um uh, explain natin one by one yung mga different circumstances pupunta na tayo sa exempting and of course hanggang sa uh, alternative then hanggang matapos na natin ang book 1 konti na lang ang book 1 then pupusin tayo sa book 2 and other another uh, area in criminal law and jurisprudence okay so thank you for joining class so i will be um i will be sending yung tinatawag